Binati mo muna sa ano, telo ng happy birthday. Birthday niyan kahapon. Ay, kagabi, chinat mo. Ay, nag-reply na pala. Lo, sabi mo, di nag-reply sa'yo. Ano, kagabi lang nag-chat sa'yo? Nag-emote lang kagabi. Yun sa kamo. Naalala ko lang. Ko, wala sa akin mga bata. Ano si Papa? Noon, ngayon meron na. Naalala ko si Papa. Ay, di ka binati ni Papa mo kahapon? Ayan, good morning, good morning, good morning. Good morning mga Pargison. Ayan, good morning to all viewers, to all sponsors, silent viewers. Good morning po sa inyo lahat. At yun, araw ng Miyerkules. At pasok na tayo dun sa Pabahay Project kay Tricia. Pabahay Project kay Noli. Yan. Team Pahuay. At kahapon nga hindi ko kinaya na makapasok doon kasi sinabi ng Kuya Puloy na ano, mag-vlog daw ako sa kanya. Tapos nung gabi kasi noon pumunta ako doon sa Lamayan. At alas 3 na ako nakauwi, nakilamay. Kamag-anak namin diyan sa anong bukid. Tapos mga bandang 5:30 bumiyahin na ako punta dun sa barracks kasi nga hinatid namin sila kay Karot. Dapat magmumotor lang, tapos biglang may mga sumama gusto mong maligo, nag-tricycle na lang yung kay Ate Jenny yung ginawa. Ay yung ano yung ginamit na tricycle. Tapos pag uwi ko dito, pagdating sa bahay wala si Ami kasi kumuha nung ano sa senior ni Bianan. Di na ako nakalis, nagluto na ako dito sa bahay. Ngayon tayo ay makakabalik na dun sa Pabahay Project. At sana po supportan nyo yung vlog na gagawin ko ngayon. At sana panoorin nyo para makausad din yung aking revenue. Kasi magkakatop na naman, hindi pa ako nakaka 100. Wala pa sa parang alanganin na naman to. Ayan, at punta na ako doon. Pero nasa ano pa sila, nasa barracks pa kasi nag-send ng picture si Vince. Nag-ano pa sila, almusal. Yan. Tapos yun, kahapon pala kahapon naka-extra ako ng panggasolina. Nag-carried ako dyan sa kulong-kulong. May mga hinakot din ako na mga kopra. Nabayaran, mayroon tayong panggas. Para may panggas. Mahal yung bumaba yung presyo ng kopra. 42 na lang. On the way na. Dito na kami kila Tricia. Halos magkasabayan din kami ni Gatcho. Naabutan ko sila sa daanan. Back to work. Wala na bagang bubong yung barracks natin. Yun lang, may sound. Happy muna kami. Tricia. Good morning. Anong masaya sa morning mo? Holiday niya. Holiday niya. Saan ka bumabangon? Hindi ka din yata. Sa ka-text meet. Alo? Para gumising na maaga. Alam na pag tumunog? Oo. Para dun sa bumabangon. Sa chat. Kapihan. Mga ka-Arnil. May tugtog yung ating vlog. Kapi. Alright. Saan doy? Please cut pa. Ito sumag.
Uy, at saka cellphone yan. Dama yung cellphone, kuya. Laptop. Binigibo niyang cellphone. Vivo Max. Binigibong cellphone na laptop. Kaya po yun kami kan maribok. Puro Vivo Max yan yan. Vivo Max. Pero kami maribok mag-ina. Ay, Kaya ang bilis na makini Undoy. mundo eh. Alay panood ng Vivo Max eh. Di tsaka ko yung pag-apon. Pagkakain siya ng kanin. Pagkakain na lang. Basta di na wala na pag-apon. Kahit bilis na. Kaya nung mga isang Hawak niya. Pag kung araw ka to, hindi mo siya makuhawak niya. Oo, exercise na. Binabagot na. kanyang edad kasi nag-ano yung ano, yung muscle. Ulit na kanyan. Awa nung 16 ako nagpailan ko eh. Napakaliit ko pa yan. Nagsagana sa pagkain. Ang dami nagulat, bigla akong lumaki eh. Liit ko noon. Kung makita mo yung picture ko noon, di mo mapaniwala. Pag pinapasahan ako ng mga karton kasi pasa-pasa, tumatama pa sa dibdib ko. Butik na yan. Binati mo muna sa ano, telo ng happy birthday. Sabi mo na kaplan. Birthday niyan kahapon. Natin yung mga kagabi. Ay, kagabi, chinat mo. May tinutong Ay, ano eh, kado. nag-reply na pala. Lo, sabi mo, di nag-reply sa'yo. Kamay na mo gabo ng karag. Ano, kagabi lang nag-chat sa'yo. Nakimot lang kagabi. Yun sa kamuya, yun. Nakaraos din ba kayo mga Parang tuwang-tuwa ka nung birthday mo may nagbati sa'yo. Binati ka ni... Nga, pati pamangkin ko. Ha? Pati pamangkin ko Ano? sa Manila. Ano? Pati pamangkin ko. Patay? Hindi, pati pamangkin ko. Barat. Ah, nagbati. Oh, Pati yung pamangkin mo nagbati sa'yo? Hmm. Ano yung chat sa'yo ni ano, Tricia? pinadala ko isang sayang yun eh. Pukulit ko makichat pa lang ako. Palibaga ko. Ay, niyaan ko lang. Hindi na ako nag-video. Ah, di ka na... Oo. Ikaw Puloy para kasi Hindi daw nag-message pero nung gabi, Ano? merong sinend na emoji na. Puloy. Para Anak ba yun? Oo. Oh. Yung may ano. Hindi. ang tirahin ni Bill. Yung kami ng mga kaibigan. Kala ko nagsusulok. Hmm. Bakit kasi mag... Patira ko yung Bill na Lamang na pala kayo no? Naalala ko lang. Ko, wala sa akin mga bata. May si Papa ko. Hmm. Noon, ngayon meron na. Naalala ko si Papa. Ay, di ka binati ni Papa mo kahapon? Iski birthday ko na. Naalala ko si Papa. Ah. Saan si Papa mo ngayon? Manila? Kaya, Hmm? mawalan ka naman sa Hmm. Mahirap talaga mawala ng magulang. Pero nag-chat si Papa mo kahapon. Hindi man. Hindi masala nung tumawag. Ah, naalala mo si Papa mo? Hmm. Hindi raw siya message si Papa niya. Tumawag sa akin, utol ang Yung utol mo yung nagtawag sa'yo? kagabi sa araw. Hmm. Hinihintay mo sana yung message si Papa mo. Hindi raw siya message si Papa niya, di binati. Nagtawag ko sa Hindi Gcash. po po. Nagbabakal po na. Sa family. Oo. tapusin. Basta ayun pa. Okay lang sa'yo ka na walang handa, basta masaya. Oo, tama talaga yun. Kahit walang handa, basta masaya. Importante, walang sakit no. Masaya. Talagang tama yung sinabi mo na yun. Okay lang, walang handa. May handa ka nga, di naman masaya no. Skin. Ipumunta ka ng mga kakaibigan. Siyempre, nagpainom lang ako ng isa. Mm. Yung, Nagpainom ng isa. yung malaki na, Si LBB. yung malaki. Oo. Minaw kaya Ibisa ng kilat, antinakis. Oo. Sa 7-Eleven ka, wala eh. Mali. Wala. Doon baga mayroon bagay kaya no?
Sa video. Saka din lang. Ano? Ay, nakabinti ko, no? Nagantay pala siya sa ano. Nagantay pala message si papa niya. Nabatiin siya. Sabi mo, papa mo, kumusta yung papa mo? Manonood ng vlog. Ano? Ay, papa mo. Pa, kumusta niyo pa? Mag-iingat ka palagi dyan. Sana, magpalakas ka palagi. Kami na lang ni Kuya Arnel dito sa step. Huwag pa yung Magkakabit sariling na wala yung magkang ka. Pigatake ng hablin yung sepan nung karan. Hablin ka sa High blood. Lagi malakas. lalo na matanda ka na. Kaya mag-ipon ka ng ano, pumasayot para pag ano, punta mo yung papa mo sa Maynila. Uwi nga yun. Uwi. Ilang taon na yung papa mo? 70 yan. 70 na? Malakas-lakas naman yun para sa kapot. Umiiyak si Tricia, sinabi mo. Pag tumatawag sa akin, hirapag umiyak palagi na rin yun. Kami tampuan ng kapatid ko sa akin. Kasi utol kasi ni Papa. Umiiyak sa'yo. Sinasabi sa akin problema. Pinagsabihan ko naman ng utol ko. Ilan ka magkapatid? Dalawa lang. Dalawa lang. Babae? May asawa na? Dear Papa Dodo. Po, ayan yung lingkod. Hindi nag-aalala si Tilo kay Papa niya. Hindi nag-message daw nung birthday niya kahapon. Birthday kasi ni Tilo kahapon. Sabi niya kahapon, tinanong natin Mayang kung ilang taon na siya. 24 daw. Oo nga, 24. Sabi mo ni Ate Mayang, palagi ka na. Ito nga, ano, lagi ka na lang 24. Kada tanong 24, sabi niya, di 25. Ayaw na mag-25. Umpis na para magbago. Kumbinang gago. Kalimutan nung dati. Kakapi pa. Busin mo muna yan. Kalimutan nung Siguro dati. na ikan magkape. Yan, Tilo, naglabas ng saloobin. Naghintay ng message sa papa niya. Alright. Kape na tayo. Back to work na. Simula na ng ating Ano? Apon? Ay, may pasok sa kapon. Kasi pumuntang school. yun nga at nag-ano pala si Tilo medyo mga nagantay din siya na ano batiin ng papa niya na yung vlog natin at yun hanggang dito na lang muna yung vlog na to at maraming salamat sa lahat at sana suportahan nyo yung vlog ko na gagawin na pagbabalik ko dito sa bahay ulit at sa ano wala na naman tayo at punta kami na aming Maynila. At ganun pa rin. Anday pa rin ako kung kailan siya maoperahan. Ayan, bye bye. Ingat nyo palagi. I love you all. Mwah.